Yon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 28, 2024. At pag-usapan po natin ito pong kahilingan ni Sara Duterte. na schedule daw po yung kanyang pagdating diyan po sa yung Supuena by the way ng uh, National Bureau of Investigation hinggil po sa kanyang pagbabanta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At dahil doon, posibleng paglabag sa kasong grave threat at sa Anti-Terrorism Act of 2020. Ngayon, karuwagan ba 'yan, Sara Duterte? Akala ko ba haharapin mo talaga ang NBI at pagdating mo doon, tatanungin mo sila, bakit kailangan pang i-reschedule? Pwede naman siguro ngayong araw na ito, mas maaga. O kaya kung hindi naman bukas kasi sa totoo lang naman mga tol, meron na kasi talagang unang uh, ay doon na to kung talagang dadalo pang muli yan si Sara Duterte pero meron ng unang schedule ang ating uh, good government and public accountability committee dyan po sa House of Representatives at yun po ay mangyayari November 29 bukas po yun. Kasi dito po sa supwena po ng NBI sayang ano dapat naisip kagad ka ng NBI na hindi isabay public of, o public knowledge naman yun eh yung schedule po ng ng committee eh naisabay nila eh sabi kasi dito sa Supuena, ang petsa na kinakailangang humarap itong si Pusit ay sa darating po na Nobyembre 20, ano? Ayan nga po, alas 9 ng umaga. Eh sabay na sabay po doon po sa committee hearing. Kaya nagkaroon tuloy ng pagkakataon itong si Sara Duterte na mabigyan pa ng pagkakataon yung sarili niya na mag-isip kung ano ba ang idadahilan. No? Kasi nagmamagaling ito eh. Sabi niya, alam niya raw kung ano ang legal at illegal. Alam niya kung ano ang actionable at hindi actionable. Ngayon, pakinggan po natin kung papahintulutan po ba yan ng ating Department of Justice. Pero siyempre, para maibigay ang nararapat na due process kay Sara Duterte na hindi nila ibinigay nung panahon na sila po'y nanunungkulan sa bansa ang kanyang ama in particular eh ito ay ginagawa ng ating gobyerno sa kanya sa kasalukuyan ganyan po ka ka karespeto na may paggalang ang gobyernong ito na pinamumunuan ng ating pangulong Bongbong Marcos sa rule of law at saka sa kaso due process pakinggan po natin ang panayam ng tele Radyo kay undersecretary Andres Usad tayo. no? Ang sabi ni Vice President Duterte, ipagpaliban muna yung sa NBI bukas. NBI under naman yan sa DOJ. No? Pagbibigyan po ba siya? Well, uh, sa aking palagay, maari namang pagbigyan yung resetting, yung rescheduling. Uh, dahil sa tingin ko, meron ibang naunang uh, engagement si Vice President. Sa kongreso, hindi ako nagkakamali. Ah, alam tama. nyo, napakahalaga ng oras dito sa ginawa ni Sarah Duterte. Kasi, continuing threat yung nangyayari. Ang pahayag ni Sarah Duterte ay uploaded sa lahat po ng social media sa ating uh, community. Sa Facebook, YouTube, TikTok, sa Twitter sa iba't iba pang mga platforms. At habang nakapost po iyon, patuloy pong nangyayari yung threatening remarks niya para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kaya dapat sa lalong madaling panahon, maresolba ito ng ating National Bureau of Investigation being the primary law enforcement agency mandated to investigate uh, those those uh, offense that could be against our beloved president. No? Bilisan sana ng NBI ito. Baka pwede namang instead na Monday or Tuesday pa, eh November 30, ano, ay holiday pala November 30, ano? O December 1, Sunday. Kasi Sunday naman. O sige, November 1 kasi sinasabi dito ni Yusek Andres eh. November 1, as uh, Monday or Tuesday eh tuloy po natin ang pakikinig sa kanya rito. Pero sa ganang atin, dapat mabilisin po yan ng NBI. Parang lalabas po dito na habang pinapatagal, eh baka mabigyan pa ng pagkakataon itong si Pusit na makagawa pa ng mga bagay-bagay na kukuha ng simpatiya ng taong bayan. Alam nyo naman ang diskarte ni Pusit, di ba? Sabi nga doon sa Narcist narcissistic personality ng isang tao share nga natin iyon no nabasa ko lamang ito doon sa isang physical therapy doktor eh tapos tinitira siya siguro ng mga DD sheet kasi nag-post siya ng uh, mga mga salitang ito na kanya naman pong kinuha sa artikulo O oh, ito ah Playing victim is considered a form of narcissistic behavior because narcissists often use this tactic to manipulate others by exaggerating their own suffering, deflecting blame, and gaining sympathy while still rem while still maintaining a sense of superiority and avoiding responsibility for their actions. Essentially, they portray themselves as the victim even when they are not to control the situation and avoid accountability. O, yan po ay kanyang kinuha sa psychology today. Pero binanatan po siya ng binanatan ng mga DD sheets dyan. Siguro, feeling ng mga DD sheets, pinapatamaan itong Doc H si Pusit. Ganun pa man, hindi niya man patamaan o patamaan niya E parang ganun kasi talaga ang personalidad nitong si Pusit. Kaya nag-aalala tayo na baka pagka tumagal ng tumagal ang panahon, gagawa po ng mga eksena para lamang makakuha po ng simpatiya ng taong bayan. At pagka lumabas na meron siyang kakaharaping kaso, sasabihin ngayon ng ilang mga kababayan po natin, hindi, political persecution lang yan. Pero ang katotohanan, hindi po political persecution kasi siya mismo ang mga nagsambit ng na mga katagang papatayin niya si Pangulong Bongbong Marcos, <clears throat> si Attorney Lisa Marcos at saka si Speaker Martin Romualdez. Kaya muli po nating ipapaalala sa taong bayan, ang patuloy na pagbabanta nitong si Sara Duterte sa pamamagitan ng mga patuloy na naka-upload na mga video na yan sa internet. Hindi po kasi ito sinambit mo lamang eh, sa pangkaraniwang pagkakataon. Ito ay uploaded sa internet. Kaya hanggat nandyan niyan sa internet, patuloy na merong pagtatangka sa ating Pangulo, lalong-lalo na conditional ito po kanyang sinasabi rito. Uh, huwag ka mag-alala ma'am sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta at si Martin Romales. No joke. No joke. Hmm. Nagbilin na ako, ma'am. Diba? Continuing ito, mga tol. Kasi naka-upload eh. Every time na mapapanood po natin yan, mapapanood ng kung sino ang iisipin, nakakatakot baka kung anong merong mangyaring masama sa ating Pangulong Bongbong Marcos kasi pinagbabantaan siya nitong si Pusit. Kaya sana bilis-bilisan po ninyo, Department of Justice, National Bureau of Investigation. Uh -huh. So okay lang, lang so, Bibigyan yun. natin siya ng lahat ng pagkakataon. Ah, okay lang. para sa din ng kanyang pahayag sa oh. NBI. Okay lang 'yon. Wala okay problema doon. Mm -hmm. Move to next week na lang or the the week after. Yeah, most probably that will be early next week because of the urgency, we have to do it much earlier. Uh probably Monday or Tuesday next week. Okay. Sana hindi lang probably dapat Monday. Pag hindi dumalo si Sara Duterte sa Monday, Di-file ninyo yung kaso sa prosecutor's office, di naman kinakailangan na madinig talaga ang kanyang panig, eh. bahagi lang naman yun ng due process. Pero kung hindi makikipag-cooperate ang suspect, magpapatuloy pa rin ang isasampang kaso dahil siya po'y lumabag sa batas. Okay, ngayon, established na ba yung Newsec, yung otoridad ng Department of Justice, sa paghahain ng mga ganitong kaso? Kung baga, Ma malinaw na malinaw na pwede talagang kasuhan ang isang sitting vice president. Kasi sa kabilang camp, uh -huh. hindi, hindi. Ito ah, nakakatawa itong mga DD sheets eh. Akalain mo ngayon, ginagamit nila, sinusorkumbent, pinapaikot nila ang batas para pumabor sa kanilang naratibo. Sasabihin nila ngayon, hindi mo pe pwedeng kasuhan ang vice president kasi yan ay hindi nakasulat sa ating saligang batas. Ang katwiran nila kahit wararaw specific provision sa ating konstitusyon na, na, merong immunity ang Vice President considering na ito daw po ay hindi nakasulat sa saligang batas, eh papabor daw po ito para kay Sara Duterte. Ganon nila binabaluktot ang batas, ang ating saligang batas. Pero meron pong jurisprudence na babanggitin dito sa atin itong si Secretary Undersecretary Andres patungkol po sa nangyaring sitwasyon noon kung saan pinapadisbar ang isang justice ng Korte Suprema. And uh, the rest pakinggan po natin mamaya. Pero ipapaalala ko na rin po sa inyo kung gaano talaga kawalan ng delikadesa itong mga tao na ito at double standard meron sila. Noong panahon ni Rodrigo Duterte Sinampahan nila ng kasong inciting to sedition ang bise presidente ng Pilipinas na noon ay si Leni Robredo. Tapos ngayon kayo, sasabihin niyo hindi pwedeng sampahan ng kaso si Sara Duterte? Ano 'yun? Yan malinaw sa saligang batas na you cannot uh, that you can charge mm -hmm. a sitting vice president, may ibang nag-iisip na you cannot charge ay, a saka, sitting vice president. Dagdagan ko lang pointer, no. saka sila ba talaga ang tamang ahen personalidad o ahensya oh. na, na kailangan mag-sampa. Go, you say. Hindi, ma maliwanag, maliwanag para sa akin na ang binibigyan ng uh, immunity from suit ayon sa ating konstitusyon uh, ay ang pangulo lamang. And the immunity applies only during his term. So, sa lahat ng ibang opisyalis kahit na impeachable officers kayo, ay maaaring ding kayong kasuhan criminally. Oh, okay. Sa sa katunayan, uh, meron nang na uh, kaso sa Korte Suprema na nagsangguni ang isang uh, uh, abogado hmm. kasi merong isa dating case ng disbarment against hmm. a, an impeachable officer, a Supreme Court Justice. At ang uh, sabi ng Korte Suprema Uh, hindi nyo pwedeng gawin yung disbarment during the time na nakaupo pa at hindi pa na i-impeach ang opisyalis. Kasi itong uh, disbarment na ito, matatanggal ang uh, authority to practice law. And an authority to practice law is a requirement for you to be a Supreme Court Justice. So kailangan i-impeach mo buna bago mo i-file yung disbarment. Oh. Pero sa kaso ng vice presidente, hindi naman kailangan sa position niya na siya ay abogado. Tama. O, diba? Ibig sabihin, pwedeng sampahan po ng kasong kriminal. At ginawa ng Duterte administration eh. Bakit kay Sara di pa gawin? Ah, oh, vice presidente, maari maging vice presidente kahit hindi siya abogado. So yung sinasabi nilang kaso in re Raul Gonzales, hindi po nag-a-apply yan. Hmm sa kaso na ito. Ganun nila binabaluktot ang batas, even ang jurisprudence. Ginagamit nila ang jurisprudence. By the way, ang jurisprudence mga tol, ito po yung mga desisyon ng Korte Suprema na nagiging pamantayan na po sa kasalukuyan at sa hinaharap na magiging applicable kapag kami mga ganoong sirkumstansya. Batas na po ito. Ngayon, yung batas na yan, binabaluktot nila para pumabor sa naratibo kay Sara at hindi ito masampahan ng kasong kriminal. Pero ipinaliliwanag sa atin ni Yusec Andres na yan po ay hindi applicable sa kaso nito pong si Sara Duterte. So, at sa katunayan, uh, nagkaroon na tayo ng president si Vice President Leni Robredo noong araw. Opo. Ah uh, noong ni past president Duterte, nakasuhan din po siya ng inciting to sedition at the Department of Justice acquired jurisdiction and took cognizance of the case without any question. Ang okay, singit natin yung sinasabi ninyo tungkol po yan sa naging pahayag ng ating pinapanood din at yung iba nagagalit kayo sa kanya kay Anthony Taberna kasi ito po yung naging uh, vlog ni Anthony Taberna kanina na talagang nag-viral at dito po sa live streaming niya na ito, sinambit niya po Kano dito baka, ang uh, nilang, mga uh, impormasyon na uh, uh, tulad po nito. Uh, Ayan, ah. In the larger scheme of things, Sarah is unimportant. So please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of governance, which is to improve the lot of all Filipinos. May typographical error siguro ito. Ano? Is it PBBM ba talaga gumawa nito? Kasi parang wrong grammar yung huli. To improve the life of all Filipinos siguro ang gusto niyang sabihin. E nakalagay po dito, dilat. Pero sinasabi kasi ni Katunying, ito daw po ay galing kay Pangulong Bongbong Marcos. Now, Assuming na yan ang kagustuhan ni Pangulong Bongbong Marcos, does it mean na yan ang mangyayari sa House of Representatives? Aba, kung gano'n ang mangyayari sa House of Representatives, parang wala po tayong separation power ng branch of the government. Nakikiusap dito si Pangulong Bongbong Marcos pero hindi niya dinidiktahan ang House of Representatives. On that regard, dito makikita ninyo na napakabuti ng puso ni Pangulong Bongbong Marcos kung totoo ito. Kasi hindi siya nagtatanim ng sama ng loob na kahit merong legal na basihan na pwedeng matanggal si tambalustay, pusit, shiminit, itok-itok, lunatik, unhinge, kung ano-ano pa na tawag sa kanya, eh hindi niya gagamitin. Kasi naniniwala siya na mas maraming mga Pilipino ang dapat ma-improve ang kanilang mga buhay at sisira lamang ito sa trabaho nila sa gobyerno. Ganun pa man, meron pong sariling kaisipan ng ating kongreso at ang kongresista po natin dyan ay mahigit sa tatlong daan. Isang kongresista lamang ang maghain po ng petisyon o kahit isang pribadong individual ang maghain ng petisyon, complaint sa kongreso at ito ay i ng isang kongresista which nakikita natin Maaaring manggaling sa Makabayan Black dahil alam naman natin talaga na yan ang nemesis ng mga Duterte. Eh baka yung mga natitirang kongresista eh mag-decide na i-impeach itong si Sarah Duterte. Ano? At kung ako naman ang tatanungin ninyo, gusto kong ma-impeach si Sarah Duterte hindi dahil sa tumututol ako sa kagustuhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Wala akong pakialam kung makunbik yan o hindi si Sara Duterte sa impeachment trial. Ang nais ko, makita ng sambayan ng Pilipino ang mga ebidensya sa pamamagitan ng impeachment trial. At yon ang magbubuka sa isipan ng mas marami pang mga Pilipino kapag nakita na natin yung detalyadong account ng mga Duterte. Diba? Kaya dito, kung mangyayaring sundin sa kalooban ng mga kongresista ang kahilingan ni Pangulong Bongbong Marcos, di good for her kay Sara Duterte. Kung hindi naman, sabi niya naman, haharapin niya ang impeachment at kung tapos na siya, eh ganun na talaga. O, tingnan natin kung ano ang mangyayari dyan sa hinaharap. Pero irrelevant sa akin ang balita na yan. Bakit? Naninindigan ako kahit sumusuporta ako sa ating Pangulo na dapat itong si Sara Duterte ma-impeach. Yun ang paniniwala ko. Tuloy po tayo dito sa pakikinig sa balita. It's jurisdiction. Uh, although eventually na dismission dahil walang ebidensya laban kay VP Leni during that time. Ah, uh, so ginawa na rin pala ng dating Duterte Mayroon administration wow. kay Leni Robredo yung ginagawa. Gawain nyo noon, tapos ngayong ginagawa sa inyo ng legal, ayaw nyong tanggapin isi-circumvent nyo ang batas, palalabasin nyo na immune from suit itong si Sara Duterte, which is alam naman ng lahat ng mga abogado na hindi yan pe pwede. At kung kami sa tingin nyo mauuto ninyo, Dahil kala ninyo hindi kami marunong bumasa ng batas at umunawa nito, hindi nyo kami mauuto. Ha? Harapin ni Sara Duterte ang mga kaso. Ganun lang kasimple yon kung talagang wala siyang kasalanan. Tandaan ninyo, Samut sa ring kaso ang kakaharapin nito. Ang ating Quezon City Police District nagsampa ng kasong coercion, grave coercion, direct assault at saka disobedience to authority. Tapos ang ating NBI pinag-aaralang ang kasong grave threat at saka paglabag sa Republic Act 11479 or the Anti-Terror Act of 2020. Ngunit kung mapag-iisipan at mapag ng ating mahal na unang ginang ang mga kawalang hiang pinagsasabi sa kanya nito pong si Sarah Duterte, isa yon sa pinakamabisang kaso na maaaring isampa dito kay Sarah Duterte. Ang cyber libel, it could also be unjust vexation, grave threat, pribadong individual si Atty. Lise. Kaya nasa sa kanya talaga ang bola kung ito'y sasampahan niya ng kaso o hindi. Pero siyempre, malamang sa malamang, pipigilan siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi napakabait ni Pangulo. Hindi katulad yan ng mga Duterte at ng mga DD sheets na gagamitin ang batas para i ang kapwa nila Pilipino. Katulad ng ginawa po nila kay Leila de Lima, kay Antonio Trillanes, kay Lene Robredo, lahat ng mga kritiko. At saka doon sa isang teacher na si Ronel Mas, hindi ko pinagtatanggol yung mga binanggit kong individual. Sinasabi lang natin ang katotohanan na sa panahon ni Rodrigo Duterte, ang mga binanggit kong individual talagang inopress, pinersecute yan ng Duterte administration. Kawa ngayon sa si Presidente mm -hmm. Yusek. Hindi ko nga maalala na kinasuhan pala si Vice, Vice President, President Leni oh. Tama po yan. No. Even uh, sitting officials have been prosecuted. If you recall, Laila de Lima as a sitting senator was uh, charged and uh, put in jail. Si Senator Trillanes, a sitting senator, was also charged and put in, in jail. Hmm. Kaya po hindi po uh, hadlang. Okay. What goes around comes around, di ba? Kasabihan. Ngayon, senador noon si Laila de Lima, Vice Presidente ngayon si Sara Duterte. Sa parte ng mga senador na sumusuporta sa mga Duterte, si Bongo at saka si De La Rosa. Kumakaharap din sila ngayon sa mga reklamo sa Department of Justice and possibly pati doon sa ICC. ah Na, ang, ang ICC, alam nyo mga tol, napakabait lang talaga ni Pangulong Bongbong Marcos eh, pero ang bola na yan na kay Pangulo eh sa isang sabi lang ni Pangulo, okay, magpa-member na tayo ulit sa ICC. Yari na itong mga Duterte. Kasi once na magpa-member tayo sa ICC, eh sigurado hindi na questionable yung jurisdiction at obligated na po tayong tulungan kung ano man ang effort na isinasagawa po ng ICC. Ganun pa man, sa ngayon, naninindigan pa rin kasi ang ating Pangulo na tayo hindi manunumbalik sa ICC. Pero lumalakas ang panawagan even ng ating Senate President na si Chis Escudero. Nais niya nang manumbalik tayo sa pagiging miyembro ng ICC. Kasi ito mga Duterte, mga lowless individual ito eh. Piling nila above sila. No? Kaya masusukat talaga rito ang ustisya sa Pilipinas pagka hindi nagawa ng ating kasalukuyang gobyerno sa pangunguna ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos masisira po siya rito lalong-lalo na nagbitiupos siya ng pananalita na ang mga kriminal na hangarin na yan o pagtatangka ay kanyang papalagan ang pagpalagba ng ating mahal na pangulo ay sa ng pagsabi na huwag i-impeach si Sara Duterte hindi naman siguro kasi ang pagpalag ay maaaring gawin sa pamamagitan po ng pagpapagsasampa ng kasong kriminal at ngayon na nga, ginagawa na po yan ng ating mga otoridad laban kay Pusit. For accountability, the fact that they are high-ranking public officials, and that is what I have been trying to emphasize, hindi po, no one is above the law. Hindi po tayo pwedeng magbigay ng ibang trato sa mataas na opisyalis kesa sa ordinaryong tao nung dating panahon din po if you recall nagbigay ng banta ang isang school teacher nagpost lang sa social media na magbabayad siya ng 50 million o may papatay hmm. kay kay PRRD ay kaagad-agad po hinuli yan without due process ikinulong eh, sa amin amino hindi ko tama yun eh pero ng banta po na ito hindi ordinaryong tao yeah. napakataas po na tao na may influence at may kakayahan na gawin at sa katunayan, may impluensya at may kakayahan na gawin at ginagawa talaga nila sa matagal na panahon. Ikaw ba naman manapakan ng sheriff? Pagpapakita lang yun na bayulente kang tao. Ikaw ba naman sabihin ng dating yung pinagkakatiwalaang ang tao na si dating SPO for Las Cañas na mas masakul sa kanyang ama itong si Sara Duterte sapagkat ayaw nito nung no, nagpapapatay lamang. Ang gusto nito tahimik na kaparaanan dudukutin ng tao ayon kay Las kanyas at saka papatayin at ibabaon na lamang para wala ng issue, wala ng pag-uusapan. Eh si Rodrigo Duterte, di ba, kaliwat kanan, gusto pinapatay. Mas malupit yung taong nagtatago ng kanyang pagpatay. O, tuloy tayo rito sa pakikinig. sino na ang mga hakbang para ipatupad yung criminal design dahil meron na siya nakausap eh. At inamin niya na umuo yung kausap niya. Hmm na ipatupad yung utos niya. Kaya po it's really no joke. Mm. And that's why the government is treating it very very seriously. Yeah, i ask you about the authority kung gaano katibay kasi may kasunod yun eh. So oh, so oh. therefore, kung may karapatan talaga na magsampa ng kaso, mm. ang judge na mapupuntahan niyan, may karapatan din na ipaaresto ang mga akusado. Pwede ba yun? Uh, uh, an RTC judge or an MTC judge or a CA judge or kung sino mang judge can order the arrest of a sitting vice president kasi pwedeng mauwi sa ganun partner yun tama, naman yung tama, logical oh. sequence nun eh mm. you said tama po yun uh, our rules of procedure uh, kapag eh daanan po natin ang process so after the national bureau of investigation conducts its investigation eh, i refer po niyan ang matter lahat po na nakalap ng ebidensya sa Department of Justice for preliminary investigation. Oh, in short, uh, mga tol, rumerespeto ang gobyernong ito sa due process. Lalabasan eventually ng warrant of arrest si Sara Duterte, makakapag-post ng bill yan kasi lahat naman po ng reklamo sa kanya ay bailable. Except kung yung Anti-Terrorism Act of 2020, ang isang pangkaso sa kanya at katigan ng korte ay section 4 ng nabanggit na batas eh life imprisonment po ang penalty nun at kung malakas ang ebidensya hindi siya pwedeng magpiansa but as a general rule lahat ng kaso pwedeng piansahan. Ang kailangan lamang para hindi ka mapiansahan o hindi ka makapagpiansa ay kung ang kaparusan ay life imprisonment o reclusion perpetua at ang ebidensya ay malakas. Otherwise That is your right to post bail. Ngayon, galit na galit na naman dito ang mga DD sheets kasi yung Integrated Bar of the Philippines kung saan miyembro ito pong si Tambalustay Pusit Sara Duterte ay nagpahayag po ng legalidad tungkol po sa naging sitwasyon nito pong si Suleika Lopez. Basahin po natin ang opisyal na pahayag ng Integrated Bar of the Philippines National Office The Integrated Bar of the Philippines is the national organization of all lawyers Ibig sabihin sakop dito si miyembro dito si Pambalustay the country both in the private and government sectors it has been in existence since 1973 The Integrated Bar of the Philippines is prohibited from engaging in partisan politics It is prohibited from making any public statements, taking any action, or engaging in any activity that tends to favor a particular political party or political group. Inaatake ngayon ng IBP ng mga DD sheets kasi hindi nila kinakampihan si Sara Duterte. Pumapagit na lamang po sila. Ibig sabihin kung ano yung batas doon ng IBP. This is clear from Section 4 of the Revised IBP Bylaws promulgated by the Supreme Court of the Philippines on March 8, 2023. To wit: Section 4, Non-political Bar. The integrated bar is strictly non-political and every activity tending to impair this basic feature is strictly prohibited and shall be penalized accordingly. The situation now being put forth is this: An individual who happens to be a lawyer kasi ito yung pinaghuhugutan ng mga DDCs eh. Wala daw pong aksyon na ginawa ang IBP sa kanilang membro sa katauhan ni Attorney Suleika Lopez. Was invited by a committee of Congress as a resource person in an inquiry in aid of legislation. This individual was invited by the committee of Congress in her capacity As the chief of staff of a national political figure who is currently engaged in a partisan political feud with another national political figure in the course of the legislative inquiry that individual was cited for contempt by the committee of congress and ordered detained on the ground that said individual was giving evasive or false answers to the questions propounded Actually, ang kabuuan ng konteksto niyan ay ang undue interference under Section 11 or 12 ba ng Rules of House of Representatives. Under this given state of facts, is the Integrated Bar of the Philippines obliged to take a stand either for or against the contempt and detention order issued by the Committee of Congress against the said individual? That is the real issue dito. Tama ba ang ginawa ng Congress na i at ikulong si Attorney Suleika Lopez? The answer is no for the following reason. I'm sorry, basahin ko ulit ha. Under this given state of facts, is the Integrated Bar of the Philippines obliged to take a stand either for or against the contempt of the detention order issued by the Committee of Congress against the said individual? Ang sagot ng IBP, hindi. Inuobliga kasi ng mga DD sheets eh, na kumampi itong IBP kay Atty. Suleika Lopez. Eh. Number one, there is no doubt that said individual was invited as a resource person because of the fact that she is the chief of staff of a national political figure who is currently engaged in a partisan political feud. Ang haba-haba eh. Sabihin na natin na si Vice Presidente Sara Duterte. Thus, if the IBP takes a stand regarding the order of contempt and detention issued by the Committee of Congress against the said individual, it will surely be interpreted as an activity that tends to impair the basic picture of the IBP as a non-political organization. Sa madaling pangunawa, mga sheets, hindi dapat makialam ang IBP dahil meron silang sinusunod na panuntunan na ang IBP ay non-political at itong si Atty. Suleika Lopez ay chief of staff ng isang political partisan figure in the name of Pusit. Number two, the fact that the individual concerned is a lawyer is not the reason why she was invited as a resource person by the Committee of Congress. Nakukuha niyo yon mga DD sheets? Huh? Hindi dahil abogada si Zuleika Lopez kaya siya inimbitahan ng Kongreso. Ayon ay dahil siya ay chief of staff ng PUSIT. The real reason why she was invited as a resource person is because of her being the chief of staff of PUSIT. Hindi ah, baka ma-misinterpret nyo kung hindi po sinasabi yun ng, ng IBP. Masyadong maingat nga ang IBP dito eh, of a national political figure yun yung sinasabi nila para maging non-political talaga sila. Number three, moreover, the rights of individuals who are invited as a resource person to legislative inquiries in aid of legislation has already been clearly defined in Supreme Court decisions. including the remedies available to the said individuals in the event that their rights are violated. All lawyers are presumed to know the Supreme Court decisions because this form part of the law of the land. Ignorancia legis neminem excusat. Anong ibig sabihin nun? Ignorance of the law excuses no one. Ha? Huh? Sana tama yung translation ko. Baka mali na yung pagkakaalala ko. Pero 100% tama yun. ha? <laughs> Mga didishits. Sa madaling paliwanag lang, ang mga abogado dapat alam nila kung ano ang batas. Kung ito sa paningin nila ay nalalabag ang kanilang karapatan, alam nila kung saan sila pupunta. And that is the Supreme Court. Pero bakit ayaw nilang gawin? Kasi kumukuha sila ng simpatiya sa publiko at kayong mga didisit na uuto kayo. Mga utu uto kayo, tatanga-tanga kasi kayo. Ha? Number four, Does any lawyer who wishes to assist an individual who is held in contempt and ordered detained by the Committee of Congress is presumed to know the legal remedies available to that individual and is encouraged to immediately take legal action to protect the rights of the said individual. Pero ano ginagawa ninyo? Dinadala niyo sa social media, nagla -live streaming kayo in violations of the House rules. Nakakulong ka Gagamit ka ng cellular phone this oras ng gabi, magla live streaming ka. Paglabag yon sa rules. Pero pinalalagpas kasi, vice presidente ng Pilipinas ang involved, anak ng teting na yan eh. Ngayon, isa pa sa mga hinanakit ng mga didisit dito, eh bakit daw walang sinabi ito pong IBP sa pagtransfer ng House doon kay Suleika Lopez papunta sa correctional facilities. Eh baka hindi alam ng IBP yung concern niyo kaya hindi nila sinagot dito. Yun lang yun. Pero alam naman natin, wag na kayong magtangatangahan that the House of Representatives has the authority to take cognizance doon sa taong kanilang sinight in contempt and if necessary, considering those security and protocols sa loob ng House of Representatives na maaaring ma-impaired, pwede nilang gawin na i-transfer ito to a more secure facilities. O baka sabihin nyo, gawa-gawa mo lang yan, top one eh. nag ka eh. Puntahan natin si Abogado ng bayan. Ah, hindi kasi ako abogado eh. Ako lang abogado eh Dedebatihin ko pati si Panelo eh Kung ta tayo rito kay abogada ng bayan Saan ko ba napano, napa, nabasa yun? Hmm. Meron kasing nagtanong sa kanya eh hmm. Tinanong siya rito Ang House of Representatives ba ay uh, Merong jurisdiction Sa Ginawa nila? eto Sabi po dito Bakit daw tahimik ang IBP? Bakit nga ba hindi korte ang bida sa budget hearing? Parang relasyon, nasa kongreso ang spotlight sa plano at budget habang ang usgado nasa sidelines lang ang tanong. Dapat sino ang tunay na kakampin ng bayan o paliwanag ng abugado Let's discuss. Kapangyarihan ng Kongreso sa contempt at pag-aresto. Ayon sa Korte Suprema, ang kapangyarihan ng Kongreso na magparusa sa contempt ay nakabatay sa prinsipyo ng self-preservation o kakayahang protekta ng sarili bilang isang sangay ng gobyerno. Bilang tagapagpatupad ng kapangyarihang legislatibo, maaari nitong igiit ang otoridad nito at parusahan ng mga gumagawa ng labag sa kanilang kapangyarihan nang hindi umaasa sa sangay ng hudikatura. Ang kapangyarihang ito ay sui generis o natatangi sa Tagalog sa pagiging isa ng kongreso sa tatlong independeng sangay ng gobyerno. Kapangyarihan ng Kongreso na maaresto, na mag-aresto. May kakayahan ng Kongreso na mag-aresto ng mga saksi upang mapilit ang kanilang pagdalo, pagbibigay ng testimonya at pagsumite ng mahalagang dokumento sa kanilang investigasyon. Bagamat hindi ito partikular na nakasaad sa Senate Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. Sinabi ng Korte na mahalaga ang pag-aresto bilang paraan upang mapilit ang mga individual na makipagtulungan. Sa kaso ng Arnold B. Nazareno, binigyan diin ng korte na kailangan may mabisang paraan upang mapilit ang pagsunod dahil hindi sapat ang simpleng kahilingan para sa impormasyon at kadalasan ang voluntaryong pagbibigay ng impormasyon ay hindi tumpak o kumpleto. Karapatan ng Kongreso na magpatawag ng resource person, ayon sa korte, maaaring pilitin ng Kongreso ang isang tao na humarap sa pagdinig kung ang kanyang testimonya ay mahalaga sa isang investigasyon in aid of legislation. Maaaring gamitin ng Kongreso ang kapangyarihang mag-aresto kahit hindi ito nakasaad sa Senate rules dahil ang layunin ng legislative power ay maging kumpleto at hindi na kailangang umasa sa hudikatura upang maisakatuparan ang tungkulin nito. Mga limitasyon sa kapangyarihan ng Kongreso. Kung meron isa man dito na ginawa ang Kongreso, aba, alam na alam yan, dapat ni na Atty. Suleika at nitong si Pusit ano yun mga yon? Ngunit ang kapangyarihan ng Kongreso sa legislative investigation ay may tatlong limitasyon. Ang investigasyon ay dapat in aid of legislation o paggawa ng batas. Alam naman natin na meron na pong mga legislative proposal dahil po sa mga hearing na yan na isinasagawa sa ating House of Representatives. Kaya definitely, that hearing, those hearings are in aid of legislation. Number two, dapat itong isagawa alinsunod sa mga opisyal at publikadong panuntunan ng Kongreso. Kaya nga nung si Night in Contempt, itong si Atty. Suleika is specific and due interference. At yung totality ng evidence pinaliwanag pa ni Congressman Chua sa nagmamaktol na si Congressman Marco Beta. Number three, dapat igalang ang mga karapatan ng mga taong dumadalo o apektado ng investigasyon. At ginagawa yan ng Kongreso. The mere fact na ibinigay sa iyo ang due process, ginagalang ang iyong karapatan. The essence of due process is the opportunity to be heard. Diba sabi nga nila, lagi nilang sinasabi, notice at saka hearing. Pinapaalalahanan sila. Makailang beses silang sinasabihan, huwag kang magsisinungaling. Paulit-ulit ka ng sisinungaling, ikokontem ka na namin. Binigay sa kanila ang nararapat. O, nung ma contempt pagre-reklamo kayo na walang due process, katulad ng sinasabi ni, Sag, ni Tam Balustay. Dagdag pa rito, kung may basihan para sa contempt, ang pagkakakulong ng isang resource person ay pwedeng tumagal lamang hanggang matapos ang investigasyon. Lumagpas na ba? Hindi pa. Sampung araw nga lang ang binigay kay Soleika Lopez eh. Kasi yun yung nakasaad sa Rule 11, asa ah, Section 11 ng House of Representatives. O, anyway, kahit anong gawin natin pagpapaliwanag marahil sa mga tangang DD sheets na ito, wala tayong magagawa dyan. Pero sana kahit paano sa panonood nyo sa ating programa, kahit hindi po tayo abogado, ay meron po kayong natututunan. Yun po ang layunin natin dito sa ating programa. Imulat ang ating mga kababayang Pilipino sa katotohanan at kahit paano sa aking kaunting kaalaman, makatulong po ito at matuto po tayong lahat. Alam niyo ang pag-aaral, ang karunungan at o ang kaalaman yan po ay hindi namumonopolize monopolize ng isang hindi dapat mino monopolize ng uh, isang tao. Yan po ay dapat ibinabahagi, ano? At bahagi ng pagbabahagi yung syempre pagbibigay po natin ng tamang impormasyon. At ganun din naman kayo natuturuan niyo rin naman ako from time to time dito sa ating programa, ano? Anyways, hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At muli, kung talagang matapang itong si Sara Duterte, harapin niya yung mga kaso na yan. Huwag na pa siyang magpare-scary schedule pa. Pwede naman siyang pumunta ng nagagawa niya ng hindi umaten sa House of Representatives. O kaya nagagawa niyang umalis doon. Nagpapaalam siya. E eh, kasi nung magpaalam siya sa House of Representatives, sabihin niya lamang na makakarating ako dyan sa inyo mga Tuadcom kasi yun ang tawag nila, Tuadcom. <laughs> Makakasating ako sa Indian ala una ng hapon kasi meron akong prior schedule sa NBI ng alas 9 ng umaga. Pero bakit sila ako nag-extend ng nang nanghihingi ng reschedule eh baka gawa gawa na naman ng dahilan o katulad ng sinasabi natin kukuha na naman ng simpatiya sa publiko o baka yung kanilang ninanais magkaroon ng maraming tao sa EDSA at patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos pero malabong mangyari yon <laughs> Gandito na lang mga tol. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always by for now mga tol.